Diyaon na rin na kami ha. Ano ba yun eh? Anong hulay nito? Wala balad. Di. Travel na kami. Si Tangkay. Si Pangkot. Si Tangkay kami. Si Pangkot. Ikiwan hula si Pangkot. Kaya na kami. Hap na muna pa Madina to muna wara. Philippine? Ayaw, Philippine. Maganda iwa. Insyaallah bang makasampay madto. Murah-murahan. Ay kami nagkakaduan busing ini. Hindi ka yun. Alhamdulillah. Kita mo ba? Matambok na ko rin kanya. Kaya pasaran magwali ako sina. Yung jolly. Sara rin dahil. Kaya pasaran din dahil. Cara pag-uwi sila mo, ang kalap ng bahay. Yan, terminal sin balad. Terminal sin bus. Ito sa terminal sin mga sakatan. Private taxi. Okay, naroon na ka mo ha. At nga nakanad, tutuwi continue. Ayan ito. Ano ito? Ano wala na yun eh. Dito, bangunula na ito. Wala si... Nakaliw na ito, wala si Tangkay ito. Kaya nakita si Pangkot. Wala si Pangkot. Tari kami malihali. Masjid. Stop over kami masjid. Stop din so. Apikin oras din eh. Nagkulang ito. Sagkuan na. Saglima na. Cute ate ako tuloy, mga kumagubati. Okay, tinalo mo pa. Tinalo mo pa. Sabi pa ang kajam biyahe ng mga pa Madina. Ay, bang kanyam to? Oo, sabi pa ang kajam. Ganda ba ang shortcut ba? Mga shortcut pa tayo mo. Gatong na rin to, isa gwalo. Baka sa'yo, oras to. Ayan, nari kami biyaon. Nag-stop over. Ayan, service na. So, ang daming labirakutan na katluan jam. Katluan minute to eh. Katluan minute na kung manarap na ba to eh. Masjid sin Nabi. Aramid. Ayun, Al-Haram. Mamisita kami mag. Dari na kami yun, Haran. Tarik Madina. Ayan. Tarik Madina. Sinusunod na Lung Madina. Nag-ano to? Konsumisyon. Bigay yung sukli. Finally, I came here in Madina. Nagko-konsumisyon yung isang kasama ko. Binarik yung sukli. Kinakalimutan. Ay, sasakyan. Ay, naibalik yung sukli. Bagura ko nagbabasa ka pero pag ikaw yan mag-target. Ay, nababalik ko na kayo mag-target. Ayun na kami biyahon na Madina. Akad ko yung busing. Hello! Ayun yung busing ko. Ay, naku. Yung panakaw yung gadji. Tablahan ba to? Dari na kami biyahon ha. Daira sin Madina. Yeah. Ahlan. Wasahlan. Dari kami biyahon mag-explore. Wala Madina ini.